Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong nilalang tuwing Halloween ang pinakakinatatakutan mo? Gagi, pare. Well, as a Filipino, as a Bicolano, I'm so super legit na takot talaga sa mga abominable snowman. Ay, Yan. abominable? Abominable snowman. Bakit snowman? Gagi, pare. Ganun. Wala. Pinoy ako eh. Ano sabi ng Pinoy ka? Wala nga ditong snow? Wala ba? O sige, mga ano na lang. Monsters inside your closet. Yan. Closet. Mga nakakatakot yun. Yun yung mga kinatatakutan ko talaga. Talaga? Alam mo na paghahalata kang burgis talaga. Uy, hindi, Gagi, pare. Kasi actually narinig ko lang yun sa kapitbahay ko. Hindi ko nga alam kung anong description yun. Ang ganda lang pakinggan, pang matalino. Abominable. Abominable snowman. Ikaw ba, ano ang kinatatakutan mo tuwing Halloween na Sa mga akin characters? ang ayaw ko talaga mga demonyo. Ay. Oo, kasi hindi mo malaman kung totoo ba o hindi. Ay, Halimbawa, oo. nakita mo yung kapitbahay Oo. mo. Matik yan, demonyo yan. Oo, tsaka yung mga sanib-sanib. Ay, oo, Ay, Gagi, nakakatakot pare, yung yan. mga devil-devil na yan, yun yung dahilan kung bakit yung mga ulo talagang nagti-360 degree ba? Ay, Tawag oo. na gano'n, na umiikot-ikot. Yung mga Totoo. The Possession of Emily de la Cruz, ganyan. Yan ba yun? Naging Pinoy. Emily, Oh. in Paris. Oo, pero nakakatakot yan. I don't like Oo. mga devils din talaga, yung mga Oo. sanib-sanib. Ayoko din. Ay, yung nanay ko, lagi akong sinasabihan ng ganyan kapag late na ako umuwi. Oh. Sabi, demonyo ka. Naguli ka pa. Ay, nako, malapit na talaga ang undas, Oo. At sure Totoo kami, yan. kayo rin kabisyo, naghahanda na sa costume nyo. Yan. O kung hindi man, okay lang din kasi ako wala rin naman kaming Halloween sa amin. Oo. Oo, happy trick or treat ha sa mga nagre-ready na dyan. Tuto, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang mga ganap sa Trick or treat! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot Mo muna, ito ang mga Mema costume. Rar, rar, rar! Trick or treat po! Rar, rar, rar! Ay, grabe ha. Bata, nakakatakot ka. Ang galing po, di ba? Nakakatakot yung costume ko. Rar, rar! Ambulansya ka. Actually, Iha, yung mukha mo yung nakakatakot. Pero, grabe oo nga, ang effort ng aswang costume mo. Opo, may LED lights pa ako, tsaka nagpa-makeup pa po talaga ako. Tsaka kaya dapat malaki yung ibigay nyo sa akin kasi effort. Oh, sige, ito. Isang pack ng chocolate para sa'yo. Ay, ang cheap naman. Trick or treat po! Hoy, Mar! Oh. Magti-trick or treat ka lang kapag nag-costume ka. Tingnan mo sarili mo, wala ka namang suot eh. Wala nga. Hindi ko naman kailangan mag-costume para maging nakakatakot. Dapat nga mas matakot ka sa tao kaysa sa multo. Lungkorni mo? O, Iho, para sa'yo, isang pack ng chocolate at 100 pesos. Hala! Bakit mas malaki yung binigay mo sa kanya kaysa sa akin? Because I love minimalism. Ay. Tsaka totoo naman hindi ka dapat sa multo matakot. Dapat sa tao. Ay, ano yun? Animalism? Ako corny nyo, ang pangit nyo kabanding. Nakakatakot. Kung ano-ano mga nagpa-flash sa screen natin. Ito, trick or treat. Ituloy mo na yung adlib. Nakakatakot. Uy, pero legit ito yung mga mema costume, like super legit and all. Ito yung parang hindi naman talaga nakakatakot yung costume nila, pero pinipilit nilang nakakatakot. Totoo. Kaya nga umuuso rin sa social media ngayon, 'di ba? Hindi na sila yung yung mga kanariwang. Kasi nanggugulat Pangkaraniwan. to. Pangkaraniwang mga nakakatakot na nilalang. Oo. Yung iba nagko-costume ng Meralco Bill. Ay, kasi nakakatakot. Oo, 'di ba dumating yung bill sa'yo eh. Oo. O kaya yung iba nagko-costume
costume ng Bombay. Ay, oo. O, kasi maniningil na ng 5'6". Maniningil. Oo, kaya mga bills. Parang ang suot lang nila mga bills. Oo. Yan, nakakatakot naman talaga yan. Sa bagay, totoo naman. Oo. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga competitive. Hoy, Mar! Oh. Nakita mo na ba yung kapitbahay natin? Oh, bakit? Kinakarir nila yung patrick or treat sa bahay nila. Hindi pwede yan. Ha? Bakit naman? Dapat bahay natin ang manalo. Oo, ngayong taon dapat bahay natin yung nakakatakot this Halloween. Ilang taon tayong lagi ang panalo. Hindi pwedeng matalo nila tayo. Hindi kita maintindihan, Jessa. Look at me. Wag pala ang baho mo. Doon ka. Kailangan nating mag-isip ng theme. Zombieland, ganyan. O kaya mga shake, rattle, and roll. Ganun. Oo. Jessa, itigil mo na Hindi yun. pwede, Mar. Bahay dapat natin ang manalo. Talunin natin yung burol team nila. Tingnan mo, may kabaong pa talaga sila. May mga burulan. May kandila, tapos may mga nagsusugal talaga. Jessa! Oh, Itigil mo na! Totoo kasing may patay sa kanila. Totoo lahat yan. ay ganun ba? Combo lens? Ay, Combo lens. pumipikit na ako kasi ang dami nang gugulat dito sa buti. Oh, ayan. Ang nagpa-flash ngayon ay Meralco Bill. Nako, legit, Gagi. Parang nakakang-ear hat or like nakakatakot talaga yan and all. Uy! bukod sa mga bukod sa mga competitive na mga costumes talaga and all, competitive na mga bata ang meron sa trick or treat. Yung magko-compare. Like, Totoo. bakit ganyan yung candy mo? Sa akin, ito lang. Oo. Yan. Tapos sa mga opisina. Kasi dati na pagkwentuhan natin off-air, diba, nag-work tayo sa isang corporate office na yung Halloween theme talaga. Oo, or talagang Halloween ginagastusan. Ako kasi nag-work sa isang mall. So talagang yung head office namin, pang malakasan talaga yung mga nakalagay. Oo, sa amin din. Oo. FMCG naman. Yan, oo. Back sa FMCG. Ano yun? Basta yun, buong floor talagang ginagawa nilang parang haunted hall, haunted building. Wow. O, diba? Sa atin kaya sa laban kung gagawin. Oo, I'm just so excited kung ano yung surprise na mangyayari ngayon. Uy! alam mo, ayoko na talaga ng Halloween na ganito. Oo, nakakatakot. Hindi ako magaling sa mga gulat-gulat. Gulat no? Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito, yan, pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape! Tara kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good? Ay gagi pare. Wow! Rar. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!